Matibay talaga siya sa bread. Dahil siya. Pandesal yung baba. What do you call that? Pandesal. Okay? Yung kanina, hindi niya patapos yung corn. Pambili siya ng pandesal. You really like pandesal, Not no? deep, Oh, you give it sa classmates niya. Pero bago pa, no? Okay, Pampe! Bibigyan niya na sa classmates niya. Okay. Cinema. Okay, Bring the corn and pandesal. Next. Cinema. Pero sarap siya sa. You like pandesal ba? It's yummy. More.